Magandang morning. Dito na naman ako, nagjo-duty na naman ako sa aking maliit na pagkakitaan. Siya ang nagsusuporta sa amin ng pang-araw-araw, pang-bigas, pang-ulam. Naka-harvest na ako pang-ulam namin. Pambili ng itlog. Bilang na tayo pambili ng itlog. Pang-ulam sa umaga. Nato pala ni kaya yung piso. Ha? Naan yung piso. Dalhin mo dito. Naglag pa yung piso. Ano yan? Sinain yung ano, piso. Oh. Kaya pala hindi. Sayang piso. Nalaglag pa. Bawat piso mahalaga. Bawat piso mo mahalaga. Ito, pambili ng itlog. Pambili ng bigas. Bawat sentimo may halaga. Kung malaglag dyan, hinahanap ko pa yung piso kay malaglag. Piso, sayang mo lang sa mga yun. Sayang din yun. Hindi makumpleto mo yung 1,000 kung walang piso. Nak, mag-itlog ka lang ha, kaya bibili ako itlog. Hanapin mo yung piso, nawala yung piso. Ito yung piso na yun. Nakatsalit ko na. Ito na, nakita ko na. Piso, sayang piso. Ito 5. Pambili natin ito ng itlog, guys. Nahanap ko kasi yung mga tagli-5 eh. Dapat 25. Ano na kaya yan? Wala nang tagli-5. Wala na. Bagat na palang tagli-5. Waray. Ito naman, guys. Mga itlog, guys. Para sa aking ulam. Akin na. Ano favorite ko ganun? Ito mahagpat, guys.
Hagpat pa huwag lima-lima. Pakita natin ng lima-lima guys. Ito naman guys, nakaipon ako ng ganito guys. Oh. Tag 2020. Ayan. Ayan, itong ganito ba? Ayan, ayan. Tag lima-lima yan. Ay, bilangin natin to. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Nakuha na ako ng tago natin to. Tagto 20 to guys. Yan lang ang na... Uy! Sus! Kiba ang baday kung hindi mo makita. Dari speaker. Ay! Uy. Bibili pa ako ng itlog. May sudan dyan. Pero nato na ning iligpit kaya nakakuha na ako ng tag lima-lima. Nakapili na akong tag lima-lima. Isang tray na itlog. Bili ka muna ng itlog dyan. Doble yan. Ikaw kung matagal pa maligo. Ano yung kunin mo? Balik natin sa... Okay na. Tayong bubong mo. Okay na, Tim. Ba't naman kayo? Ba't naman kayo? Tim. Na. Meron na? Ayaw eh. Ano na yan? Ano? Sabi ano nga? Sabi mo nga sa Ano yung lima-lima? ng password ko. Ano mo kasi password? Ayun guys, nakapili na akong tag lima-lima guys. Ito na. Ito na. Para pang isang tray na itlog to guys. Diba? Tapos mamaya, nalaglag. Hindi ko naman ako ba? Tapos mamaya bigas. Mayroon pa kaming bigas guys. Nakabili na ako ng bigas. Pang ulam lang muna. Karon guys, ito na yung iligpit guys.